replace plug. Tatlo para sa ating K6A sa ating mga tools. So, bilisan natin to. I-try natin tong platinum spark plugs. So kailangan natin luwagan muna yung cover. So 4 po ito. Medyo madali lang naman pagtanggal nito. Tanggal ng kolektor. Ayan. Yes. 10 mm. Palitan natin platinum na engine kit.